Ang tofu loaf ay isang simpleng recipe, gusto ito ng mga vegetarian bilang panghaliling pagkain sa meatloaf, mga sangkap, 3 tasang pininong tokwa 1/3 tasang ketsap kalahati tasang toyo 2 kutsarang mustard kalahati tasa ng hiniwa hiwang parsley 1/4 kutsaritang paminta isang tangkay ng murang sibuyas o chives 1/4 kutsaritang garlic powder o pwede ding wala nito isang tasang breadcrumbs mga kagamitan, 9-inch loaf pan mixing bowl spatula kutsilyo oven na pinainit sa 350 degrees Celsius sa loob ng 15 minuto ang reseping ito ay sapat sa 8 tao, paraan sa paggawa, 1. Paghalo-haluin ang lahat ng sangkap sa isang mixing bowl, simulang haluin ang tofu at mustard sa pamamagitan ng spatula, 2. Idagdag ang ibang pangsangkap tulad ng ketsap, leeks, at parsley, haluin ang mga ito, 3. Unti-unting ilagay ang breadcrumbs, haluin hanggang maging parang masa, itabi. 4. Kunin ang 9-inch loaf pan at pairan ng mantika sa loob nito. 5. Ilagay dito ang pinaghalong sangkap, pantayin at gawing siksik sa pamamagitan ng spatula. 6. Ilagay ang loaf pan sa isang commercial oven na pinainit sa 350 degrees Celsius. 7. Ay bake ng 30 minuto o hanggang maging golden brown ang ibabaw. 8. Palamigin ng 15 hanggang 30 minuto. 9. Kapag malamig na, maaari na itong alisin sa load pan. Gumamit ng kutsilyo upang maalis ang pagkakadikit ng tofu loaf sa pan. 10. Patungan ng plato ang ibabaw ng pan at baliktaran 11. Maaaring lagyan ng garnish tulad ng hiniwang pipino ang ibabaw ng tofu loaf bago ito ihain. Handa na ang tofu loaf, pwede din itong gawing negosyo.